Masakit lang isipin, Mr. President, na ang programa na para sa mga mahihirap, tapos may mga tao na kumokontra, dapat, hindi ko maintindihan yung mindset ng mga politiko dito sa Pilipinas, Mr. President. Kasi, pag maganda yung ginagawa para sa mga mahihirap, dahil kalaban ka, kukontrahin ka. Nakakabuti naman sa taong bayan. Pagkakalaban ka, ganun. Kaya walang progreso, walang kaunlaran ang bansa natin dahil after ng administration ng isang leader, pag mapalitan siya, hindi pagpatuloy yung programa niya na maganda para sa taong bayan. Pagkatapos naman ng isa, yung magandang programa niya, mahinto na naman, ibang programa na naman. Ganun yung mindset natin because kalaban, hindi ipagpatuloy kung maganda namang programa para sa mga mahirap na tao, bakit hindi natin suportahan? Kahit na ba, kung ang isang politiko, ang puso para talaga sa taong bayan o tumulong, kung maganda yung programa, dapat suportahan na lang. Halos lahat mula, ilang decades na tayo dito sa bansa rin na namumuno. Pero, ang problema, laging hindi maganda, laging hindi maganda. Lahat ba yung mga programa ng mga nakaraang leaders hindi maganda? I think, Mr. President, na ganitong mga tao, dapat malaman ng taong bayan na ganitong mga politiko, ganitong mga laging nagkikriticize ng magandang programa para sa mga mahirap. Ako man, pagdating sa mga mahirap, nasasaktan ako pagka binabatikos yung mga programa para sa kanila. Dahil dyan ako galing Dyan ako galing sa pagiging mahirap. Yung walang makain sa isang araw. Yung mga politiko na nagsiservisyo na kumukontra palagi sa magandang advocacy, sa magandang programa para sa mga mahirap. Tumigil na kayo sa pagsiservisyo. Wala kayong kwenta para sa taong bayan.